Mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Alright, let's go! Magandang gabi! That show at Mega Manila, oras natin sa buong kabulan. It is now exactly 32 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Yahoo! Bilis ng oras, ano papaalam na pala tayo. Well, sana naman lahat po kayo ay nag-i-enjoy. Uy nga pala, shoutout nga pala sa Via Apia Tagaytay. Ayan, napuntahan po namin kung saan sinelebrate ko po ang karawan ng aking pinakamamahal. My other half. Siyempre ng aking asawa. Wow! Diba? Via Pia Tagaytay. Napakagandang place po. You better check that out. Sobra. At saka siyempre murang-mura lang. At salamat pala kay Ma'am Mayet de la Rosa. Siyempre magandang gabi po sa mga kabisyo po natin nakatutok sa atin ngayon. Eto, hindi na natin patatagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Ito, nakakalungkot po na balita mga kabisyo dahil inutang sa kaanak na 300,000 pesos. Nasunog! Wow! Ito po ay gawa po nung nagkaroon po ng sunog sa Taguig nung nakaraan. Pambili sana po ito, pang down payment para ng jeepney, panghanap buhay para hindi na mag-boundary sa ibang jeep. Alam nyo mga kabisyo, nakakalungkot po yung sabi nga nila sa kasabihan, Tang, na na mabuti nang manakawan ka, huwag ka lang masunugan kasi pag nasunog ka talagang halos simot lahat, ubos na ubos. Okay. Well mga kabisyo, nakakalungkot pero logican pa rin natin to, Tang. Ay sige, wag mo nang patanggalin yan. Banatan mo. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Ay mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic po para sa isang tao ang maghangad na mapaunlad ang buhay. Kaya kung minsan, kahit medyo matindi o malaki yung risk, sinusubukan po nating kagatin ito para nang sa gayon maiahon lang po tayo sa kahirapan. Gaya nga pong nangyari dito sa isang kabisyo natin na kung saan nangutang sa kamag-anak ng 300,000 pesos tapos nasunog. Napakasakit po nito sa dibdib mga kabisyo. Hindi mo pa nagamit tapos babayaran mo pa. Well, may mga bagay talaga na nangyayari pero mga kabisyo, this doesn't mean na susuko na po tayo. Dapat tuloy lang po yung laban. Kuminsan kasi may mga aral din na tinuturo yung mga nangyayari sa atin Pero dito sa sitwasyong ito na sana magsisimula na tapos ika nga ito yung literal na kasabihan na pera na naging abo pa. Kaya mga kabisyo, tuloy lang ang laban, wag po tayong mawala ng pag-asa. Kasi kuminsan ang buhay ay may itinuturo po sa atin na lesson. Diba? So dapat pag mga ganitong pagkakataon boards, tuloy lang ang laban at wag na wag tayong susuko. Kasi ang ilan sa mga dahilan kung bakit nangungutang tayo, yung mga tao ng malalaking halaga. Siyempre, unang-una, pambili po ng malalaking bagay kagaya nitong jeep, 'di ba? Meron namang iba emergency expenses. Yung iba naman investment and opportunities. O yung iba sa pag-aaral. O di kaya pagkakaroon ng mababang sweldo, isa din po 'yan sa mga dahilan. Kaya humahandong po tayo sa pagkakautang. Pero dapat isipin nyo rin po, dapat nilalagyan po ng logic yan. Ang tanong, yung pagkautang dapat po, nung inutang yung pera, matik agad diretso na binayad. Kasi delikado din po kasi pag nalaman may pera ka, tinatago sa bahay. Delikado din. Buhay mo rin yung katapat o kapalit. Alright mga kabisyo, ang bilis ng oras tayo po yung magpapaalam na. Sana po nag-enjoy kayo kahit papano sa 4 na oras nating biyahe dito sa EDSA.
Ingat po tayo sa pag-uli. Muli ako po si Diego Bandido. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa 90.7 Love Radio, Metro's #1. Sa tugtugang nakakayuyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mo nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!